Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, ligon-ligon tayo guys. So, by the way guys, alas 4 na ngayon ng hapon. Ngayon ay Sabado. Sabado ngayon. Ano pizza ba ngayon? July 1? July 1 ba yung Sabado or July 2? July 1. So, July 1 ngayon guys, and mag-alas 4 na ng hapon. So, andito ako sa kwarto ng anak ni Lola. So, mayroon tayong hawak-hawak na, ano guys, magpupunas ako dito sa kwarto niya kasi kanina kasing umaga guys, hindi ko siya nagawa dahil kapag Sabado kasi guys, no. Importante lang sa akin is namamap ko yung sahig dahil nga sa umaga yung time ko lang maglinis is pagdating ko dito alas 8 hanggang 9:30 kasi 9:30 kailangan ko nang bihisan yung alaga ko, yung bunso, kasi every Saturday meron siyang English. So umalis kami dito ng 9:45 kasi 10:10 yung start ng klase niya at tutor niya. So, kaya ganun yung setup ko every Saturday. Basta mamap ko lang yung sala. Kasi dito kasi guys, sa kwartong ito, kapag nandito yung binata, nalilinis ko lang siya kapag like lumabas siya, magbili siya ng pagkain niya, ganyan. So, kung nandito na siya sa loob ng kwarto niya, kahit hindi ko siya linisin, okay lang. Kasi nga, nasa loob siya, mahilig siya magtambay sa loob, maglaro sa computer niya. So, ngayon guys, mag-isa lang ako dito sa bahay. Kasi, kanina, pag-uwi namin dito ng alaga ko, mga magtutuwalb na rin. So, ganun ang uwi namin dito kasi nasa San Malo banda yung English na tutor niya. So, pagkadating namin dito is, umalis din sila, dinala yung bata ng amo ko, ni Lola, at saka ng binata, kasi nagpunta sila ng China. So, lately guys, every week na silang nagpupunta ngayon ng China dahil, ang init, dahil mayroon nga sila doong pinapagawang bahay daw. So, nalalaman ko lang yan siya dahil sa alaga kong lalaki. So, hindi ko siya nalalaman mismo sa amo ko or kila Lola. Yung alaga kong lalaki yung nagre-report sa akin bawat may mga ganap dito sa bahay nila. So, before pa yan sabihin ng mama niya sa akin, alam ko na. Kasi madaldal yung amo ko, yung alaga kong lalaki guys. So, kaya napapansin ko sa kila Lola, every week yan sila pumupunta ng China. Minsan silang dalawa lang ng anak niya, yung lalaki, kapag busy yung amo kong babae. So, kanina, sumama yung amo kong babae. So, dinala na rin nila yung bata, yung bunso. Tapos, yung alaga ko namang isa guys, yung lalaki, iba. Hindi siya nakasama sa China kasi mayroon siyang mga activity na sa ano siya ngayon. Nasa table tennis. So, kasama naman niya yung daddy niya. So, ako lang mag-isa dito guys. Hindi sila dito magdi-dinner. Kasi late na nga silang umalis papuntang China. Mga alas 12 na. So, late na rin sila uuwi dito sa bahay. And yung mag-ama naman is minsan mapapatigil tayo guys, makabiglang may magbukas ng pintuan kahit alam natin na walang, kahit alam natin na mamaya pa sila dadating. So, yung mag-ama naman guys, mamaya pa daw yun sila uuwi ng gabi alas 9, ganun. So,
yung ginagawa ko lang dito, bakit nandito ako kahit wala sila, dahil sa mga nilabhan guys. Dito kasi sa kanila is everyday laba, everyday tupi. So si Lola ditong tagalaba ng mga damit nila, sa akin sampay tupi. So dahil umuulan ngayon guys, nasa loob ng kwarto yung mga nilabhan, nilagay ko sa humidifier. So ganun dito yung style guys, kapag walang araw, nilalagay namin sa kwarto yung mga nilabhan. So tuyo agad mamaya. So ngayon guys, ang gagawin ko ang init talaga. Ang gagawin ko ay magpupunas ako dito sa kwarto kahit walang tao. So ganun kasi ako guys, kahit wala akong mga amo dito, kapag mayroon pa akong trabaho hindi natatapos, ginagawa ko yan. Araw-araw ako nagpupunas ng mga, hindi naman siya, punas lang naman sa mga yung siguro nakasanayan ko na kasi guys. And upo muna ako. So maya-maya pa yan matapos yung nilabhan, siguro mga lasa is. So mamaya ko na yan teklopen kasi late akong nakabalik dito guys after ng break time ko dahil nga sa lakas ng ulan. So ito yung magpunas natin guys, magpunas-punas tayo dito kunwari kasi para walang complain guys. So actually dito guys, okay naman kasi dito sa amo ko. Minsan kapag may complain yan si Lola, sinasabi niya sa amo kong babae, sa anak niya, hindi rin pinaparating ng amo ko sa akin. Pero noong kasing simula kasi noong guys, nagkaano kami ng amo ko sa chat, yung about sa paghingi ko ng increase salary. Si Lola kasi after noon, mabait naman talaga si Lola, lalo pang bumait. Kasi wala naman ako talagang reklamo dyan sa kanila na pangit o gali nila. Kasi mabait naman talaga sila. Hindi naman nila ako pinupwersa sa trabaho. Kagaya ng mag-grocery, like yung mga bigas. So, lagi sila ditong may tambak na bigas, mga pundong bigas. So, pag maganyan ka, mga bigat na yung mga guys, yung nagbubuhat niyan, yung nagbibili si yung binata. Bihira lang ako sinasama ng amo ko mag-grocery siya. Bihirang-bihira. So, hindi sila abusado na employer guys, kaya swerte yung katulong dito sa kanila. So sabi kasi ng amo ko kanina guys, ako na daw mag-manage ng oras ko kung anong oras ako uuwi pag natapos na yung trabaho ko dito. Yung mga damit lang naman guys, titiklopin ko lang. Wala akong may pinlansa lang ako kanina, isang slacks. Yan lang kasi Sabado kasi. And yung uniform ng alaga ko kasi exam niya kahapon, so nilabhan ko na. So, wala na akong trabaho ngayon guys. Mamaya pala maglaba ako ng yung mga damit ng alaga ko kanina, yung mga pangbahay, yung suot nila kagabi.
Kasi handwas ko kasi ang mga dalawang alaga ko, guys. Parang yan ata yung... Kasi pag wala pa kasi ang handwas, parang sobrang relax ko na talaga. Kaya siguro, kahit malalaki na yung alaga ko, yung handwas sa mga damit nila, hindi pa rin tinatanggal. Handwas pa rin kahit yung bunso 5 na, yung panganay, magna-9 na rin siya ngayong year. Handwas pa rin siya, guys. Kasi nga, siguro para lang may trabaho ako. Dahil nga dito, wala akong masyadong ginagawa. So, mamaya ulit, guys. So, mayroon akong isang plantahin, guys. Yung slacks lang ng amo ko. Kasi pag Friday kasi, guys, yung binata, yung kapatid ni Lola is hindi siya nagpo-polo. Nagano lang siya, nagte-t-shirt, and then nagpapantalon. So, tingnan niyo yung labas ng bahay namin, guys. Bahay ng amo ko. Lakas ng ulan. So, kanina, nasa boarding house pa ako, mas malakas pa dito yung ulan. So, natagalan ako bago bumalik. Gusto ko sanang bumalik ng 2 o'clock kanina. Kasi nga, kailangan kong ilagay yung mga damit sa humidifier para matuyo. Kasi, ako lang yung mag-isa dito ngayon, guys. Dahil yung mga amo ko nga ay nasa China. So, dahil sa lakas ng ulan kanina, hinintay ko muna. Parang 2:30 na ako pumunta dito. So, na ako umalis ng boarding house. So, nakarating ako dito magti 3 o'clock na rin. Dahil lakas ng ulan kanina, guys. So, mag-plancha muna ako, guys. Dahil naka-on na yung aking plancha. So, tapos na ako sa pagpunas-punas ko, guys. So, dito muna ako sa aking tambayan. So, balkon niyan siya, guys. Yan, labas. Yan, labas. So, maya-maya, mga alas 5 ko, maglaba ako ng mga damit ng alaga ko. So, yung mga damit ng alaga ko, guys, every day ko rin yan siya nilalaban, hand wash. And so mamaya pa ako maglaba kasi maaga pa. Baka bigla kasi, 'di ba, kahit sasabihin ng mga amo, guys, na gabi na sila umuwi, minsan din magsusurprise sila ba na umuwi sila ng mas maaga. So baka sabihin na sobra akong excited na maaga umuwi ngayon, kung lalaban ko siya ng maaga. So, mamaya na ako maglaba mga alas 5 kasi saglit lang naman yan. Ilang piraso lang naman kasi araw-araw yung laba. So, dito muna ako, guys, magre-relax, and then I think i-end ko na yung video ko dito, guys. So, magpapaalam na ako, and then thank you for watching my vlog, and don't forget to subscribe, like, and comment, and see you on my next vlog. Bye-bye!